Ang prutas na ito malambot at matamis, kaya naman madalas itong sahog sa fruit salad at halo-halo. Ito ang sugar palm fruit o kaong. Pero maniniwala ba kayo na ang mismong punong nagbubunga ng matamis na kaong ay pwede rin gawing suka? Sa Indang Cavite, matatagpuan ang ilan sa pinakamalalaking taniman ng kaong sa bansa. Sa mga matataas na lugar kung saan maganda ang temperatura at patubig, magandang patubuin ang kaong. Isa pang dahilan ng pagyabong ng kaong dito ay ang dami ng mga natural propagators gaya ng alamid at musang. Meron kasing enzyme sa sikmura ang mga alamid, kaya ang mga butong kinain nila kapag kanilang ine-excrete, malusog na tumutubo. 2 hektarya ang taniman ng kaong ng Queenstown Farm sa Indang Cavite. Ayon sa mga kaong farmer, mga punong 6 to 15 years na ang tanda ang pinakamainam na kuna ng sap o tuba na ginagawang suka. Sa kanyon o braso ng puno ng kaong galing ang tuba. May 2 klase ng kanyon ang puno ng kaong. Ang babaeng kanyon na berde ang kulay at siyang pinagkukuna ng bunga ng kaong. At ang kulay violet na lalaking kanyon kung saan naroon ang bulaklak na pinagkukuna naman ng tuba. Ito yung puno ng sugar palm or kaong. Hi, Kuya! Kuya John Paul! Kita ko dyan, ha? Ano po ito? Ito na po ba yung tuba? Gano'ng katagal po ninyo yung inipon ito? Mga maghapon. So, kumpara doon sa the usual na alam natin na pagkuha ng tuba sa nyog, mas mataas. Ito, medyo konting ladder lang naman, di ba? Hindi masyado mataas. So, ang ginagawa niya ngayon ay pinupukpok niya yung mismong parang stem kung saan tumutubo yung bulaklak ng kaong. Pero yan, pagkatapos yung pukpukin, hindi pa pwedeng hiwain yan. Maghihintay pa tayo ng 1 linggo. Ayun, uugain pa! So, kailangan hintayin mo na maging kulay violet or parang purple yung bulaklak niya, indication yan na meron na siyang sap sa loob na pwede nang gawing or pagkuhaan ng tuba. Parang kumbaga, parang sinasabi dun sa puno, maglabas ka na ng katas kasi kukuhaan ka na ng katas. So ito yung tuba na nakuha sa maghapon, pero hindi pa ito suka, tuba pa lang. Ay, konti lang, Kuya. Ay, matamis! It's very, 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 very sweet. Hindi mo iisipin na magiging suka ito. Matamis siya. Na parang medyo may lasang parang buko juice. Pero mas matamis pa. Masarap! Masarap! Ang mga nakuhang tuba ng kaong iimbak sa mga drum para ma-ferment. After 4 weeks, ang tuba magiging sukang kaong o kung tawagin nila sa Cavite, sukang irok. Karamihan ng mga puno ng kaong sa Indang nagmula ang kunla sa Research Center ng Cavite State University. Layon daw ng grupo ni na Dr. June Lapitan na itaguyod sa publiko ang pagtatanim at pagpaparami ng kaong. Bakit konti lang po yung nagtatanim ng kaong? Hindi po nakasanayan na magtanim hindi lang talaga. Nakasanayan. Kaya nga po sa center sa Cavite State University ay nag-produce kami ng maraming seedlings at we are into massive kaong planting involving yung community and other sectors. Mm-hmm. I would say na ang most economically important product na pwede nating makuha out of a kaong plant ay yung tuba o yung sap. Oo, na nagiging suka. Nagiging suka at pwedeng gawing granulated brown sugar. So ngayon po ba mas marami nang nagtatanim ng kaong? Or? Marami na po. Simula po 2010 ay nagsimula na kami magtanim ng kaong. In fact, itong ating tiningnan ngayon, itong mga nasa palibot natin ng mga kaong, ay tinanim namin 2010. Ah, at bukod dito, marami pa kaming naitanim sa iba't ibang lugar dito sa Indang. Nakakakilig sa asim din kaya ang sarap ng sukang irok? Ang asim! Sobrang asim. Hindi mo ma-imagine na yung tuba na ganito katamis ay pwedeng maging maasim.
maasim na maasim na maasim, katulad ng sukang irok. Wow! Ang asim! Pero wala siyang guhit. Katulad nung yung sukang paumbong kasi maasim na maasim siya, pero iba yung experience kapag nilunok mo siya, parang may guhit dito, tapos nagiging matamis na matamis yung flavor. Meron siyang aftertaste na matamis. Ito, it's really just very, very sour. Talagang maasim na maasim siya. Kapag bo, may sore throat, magandang yan ay pang... talaga, bubble. Talaga. Kapag yung cough, inuubo, oo. Maganda rin pang gamot. Ang asim sarap ng sukang irok, suwak na suwak pantanggal ng lansa sa seafood. Dito sa Luella's Restaurant, sukang irok ang sangkap na nagpapalinamnam sa seafood dishes nila. The best daw itong ihalo sa pinangat at kilawin. Sukang irok, organic siya, walang acid, walang preservatives. Eh, yun ang nakasanayan din namin kasi hindi siya napakatapang. Yun din ang hinahanap ng mga tao, ng customers. Isa sa mga bestseller ni Natita Lourdes ang kilawing tuwakang, isang uri ng dilis na matatagpuan sa baybayin ng Cavite. Isasangkot siya muna ang bawang at sibuyas. Ngayon, ilalagay na natin ang tuwakang. Ang tuwakang ay ibinabad natin sa suka overnight. Tapos dito, para matanggalan ang ulo, kinabukasan, matanggalan ang tinik. Ito na siya ngayon, wala ng tinik. Sunod na ilalagay ang ginadgad na papayang hilaw at ang star ng kilawin, ang sukang irok. Mas maganda ito kasi natural. Lagyan natin ang asin, tsaka paminta. Ngayon, lalagyan natin ng konting tubig para maluto lang yung papaya. Pag sinabing kilawin, niluluto yun, ginigisa. Kilawing papaya, kilawing labanos, o yung mga laman sa loob. Pero pag kinilaw, yung parang niluluto mo lang siya sa suka. Binababad mo lang sa suka, nandun na lahat ng ingredients. Tapos, ititigil mo siya ng mga kahit overnight lang. Pwede na siyang kainin. Pakukuluan lang ng 5 to 10 minutes o hanggang maluto ang papaya. Pwede nang lantakan ang kilawing tuwakang. Masarap po, nanonood po yung lasa, nawawala yung lansa dahil sa suka. Masarap po. Masarap. Tama-tama lang yung asim at saka yung lasa. Nanonood yung manamis-namis saka yung asim. Try nyo po, masarap talaga. Next dish natin, angat na angat ang lasa dahil sa asim ng suka. Kumpara sa paksiw na maraming sabaw, ang luto rito medyo tuyo dahil sa matagal na pagkakaiga o pagkakakulo. Putahing punong-puno ng asim at sarap ang matitikman sa kanilang pinangat na hasa-hasa. Lalagyan natin ang isda. Sabay-sabay na siya. Lalagyan ng bawang, luya, lalagyan natin ang sukang irok, konting paminta, konting asin, tsaka tubig. Tapos, ilalagay natin ang sili. Hayaan natin kumulo hanggang sa maluto lang siya. Lalagyan din ito ng kaunting mantika. Pakukuluan hanggang manuot ang lasa at matuyo ang sabaw. Pa natin para maluto. At pagkatapos ng ilang minuto, ready to serve na ang pinangat na hasa-hasa. Ito po ang pinangat, tama-tama ang lasa at lambot ng isda at labas na labas ang lasa ng sukang irok. Tikim po kayo.